Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Custodio. Taong 1986, Feriato, Samar. Isinulat ko ang kwentong ito sa paghahangad na mabasa mo ito, Pinuno. Karanasan ko mismo ito at kagaya ng mga nagpapadala sa iyo, araw-araw din ako nakikinig sa mga kwento mo. Nagsimula ang aking istorya sa taong 1980. Dito talaga nangyari ang mga bagay-bagay, ngunit sa panahong yon, hindi ko muna ito gaanong ininda sa kadahilanang ako ay bata pa. Abala rin akong tao, kaya yung mga nangyari noon, nakalimutan ko sa paglipas ng panahon. Akala ko nga, habang buhay ko na itong maibabaon sa limot, pero hindi pala. Nakatira kami sa liblib na lugar ng Veriato, sa isang maliit na nayon kung saan bilang lamang ang mga tao. Dito mo matatagpuan ang pamilya ko. Milya-milya ang layo namin sa mga kabayanan at hindi rin kaaya-aya ang daan papunta roon. Masukal, matarik at bulubundukin ang kinakailangan mong pagdaanan bago mo kami marating. Dahil sa ganoong sitwasyon, hindi kami basta-bastang naaabot ng gobyerno. Madadalas din ang paglilibot ng mga sundalo sa lugar. Kaya naman kapag pumupunta kami sa baryo, talagang pinangingilagan kami ng mga tao. Hindi naman ito nakakapanibago sa aming lahat. Lalo pat magmula noong bata pa kami, ganon at ganon na ang sitwasyon. At nga pala, Pinuno, kaya ako nakarating noon sa baryo dahil yung tatay ko ang nagdadala ng mga pananim na inilalako ng nayon. Marami ang nagpapasuyo sa amin ng kanilang mga paninda, kaya naman naging parte na rin ito ng aming paghahanap buhay. Mahirap man at mapanganib, kinakailangan naming sumugal alang-alang sa aming pamilya. At sa loob ng halos 6 na taon na napasama ko sa ganoong trabaho, napagtanto ko na ligtas naman pala ito. Subalit nang masilayan ko ang nilalang na yan, dito na unti-unting nagbago ang lahat ng aking pananaw sa buhay. 5 taon ang nakakaraan nang masilayan ko ang nilalang sa gubat na tinatawag ng aking ama na usog-usog. Ang nilalang na ito ay hindi kagaya ng mga pangkaraniwang engkanto sa kadahilan ng ayon sa usap-usapan nang hahabol at pumapatay umano yon ng tao. Paglalarawan ng mga matatanda dito, meron itong buntot ng kabayo tapos may katawan ito ng sa tao. Pati yung mukha, kagayang-kagaya talaga ng mga ordinaryo sa atin, subalit yung mga binti at braso nito, medyo kakaiba. Punong-puno ito ng balahibo, tapos yung haba nito, doble kumpara sa mga ordinaryong tao. May mahaba itong dila, tapos malaking bunganga na walang ngipin at pangil. Ayon sa kwento, hindi kinakagat ng usog-usog ang kanyang biktima. Bagkus nilulunon niya ito. Ulo at atay lang din ang paborito nitong kainin, kaya lahat ng taong nadadali nito, natatagpuan nilang pugot. Bago rin nila yun madiskubre, umaalingaso na ito buhat sa pagkaagnas. Ang ganoong pangyayari ang nagtulak sa amin upang maging maingat sa aming sariling lupain. Lahat merong limitasyon para hindi mapahamak ang nakararami. May mga bawal ding puntahan at meron ding mga lugar kung saan dito lang kami pinahihintulutang mangaso at magtanim. Ang kaso lang, kahit ang mga lugar na yon, alam kong hindi rin ligtas. Pagsapit ng taong nabanggit, sa unang buwan ng pagpasok ng tag-ulan, naging abala kami noon sa pangunguha ng mga bungang kahoy at iba pang mapapakinabangan. Ang malimit namin noong kunin, mais, saging, kamote at ilang sako ng palay. Ang mga palay na aming naaani, ibinabahagi sa bawat tao sa nayon. Habang ang iba naman na pagkaing sawa na kami, yon ang aming dinadala sa mga kabayanan. At kahit araw-araw noong umuulan,
Hindi kami nito napipigilan. Madalas, dahil kami lang ng tatay ko ang sanay sa ganoong trabaho, kaming dalawa lang din ang palaging magkakasama kapag araw ng paglalako. Mahirap man ito dahil sa bigat ng aming dala. Kinakailangan naming magpatuloy. Isang umaga, napakalakas ng ulan. Kung hindi ako nagkakamali, meron atang bagyo noon. Akala ko di na kami tutuloy pabayan, kaya naman imbis na maghanda, nanatili akong nakahiga. Ngunit ilang minuto lang ang lumipas, pumasok ang tatay ko sa aking silid, sabay sabi ng, "Oh, ano pa ang ginagawa mo, kustodyo? Maganda ka na't maya-maya lang papalis na tayo. Bilisan mo na dyan." Nang marinig ko ang sinabi nito, bigla akong napahinto sa aking ginagawa kasi ang akala ko talaga hindi kami tutuloy. Habang kami ay nag-uusap noon, napakalakas na ng ulan sa labas kaya masyado nang imposible para sa aming dalawa na lumakad pa sa matarik na parte ng bundok, bitbit ang aming mga kalabaw. Bukod kasi sa usong-uso doon ang pagguho ng lupa, masyado ring madulas ang daan na siya namang nagpapahirap sa aming mga dalang hayop. Madalas kapag gano'n ang panahon, hindi na talaga kami umaalis pa. Ngunit sa pagkakataong yon, dahil sa merong importanteng pakay ang aking ama, wala kaming nagawa kundi ang makipagsapalaran sa mata ng bagyo. Ilang minuto pa ang lumipas, nakahanda na kami at ang aming mga dadalhin. Sako-sakong kamote at saging ang ililipat namin sa bayan, kaya kailangan naming magdala ng 3 kalabaw pababa. Mahirap man itong gawin pero obligado kaming maihatid ito. Yun din kasi ang araw na napagkasunduan sa aming mga mamimili, kaya kailangan talaga naming kumilos. Paglabas naming dalawa, sumalubong ang tiyuhin ko na itago na lang natin sa pangalang Jose. Nagmamadali itong tumatakbo papalapit. Animoy meron itong kailangan. Paglapit nito sa aking ama, mahinahon itong nagsabi ng, "Tomas, samahan ko na kayo. Alam kong hindi biro ang dala-dala nyo kaya kailangan nyo na makakatulong." Nang marinig naman ito ng aking ama, hindi na ito tumutol pa. Aminado itong kailangan niya nga ng tulong nun, kaya hindi na yun tumanggi sa nais nitong mangyari. Matapos ang kanilang pag-uusap, dito na kami umusad. Mabilis ang ginawa naming pagbaba ng bundok, gawa ng bumabaha na noon ang bahagya. May mga nakikita na rin kaming punong nabubuwal, pero hindi namin ito tiningnan bilang senyales ng mga panganib na paparating. Ang naisip lang namin noon, huhupa rin ng sama ng panahon bago pa man kami makarating ng bayan. Ang problema lang, halos mga lahati na kami sa paglalakad pero wala pa ring nangyayaring papabor sa aming pag-usad. Ang mas masakla pa sa lahat, may mga puntong kailangan naming tumigil para makapagpahinga kami buhat sa matinding lamig. Yung mga dala naming kalabaw, napapansin na rin naming hirap na pero wala kaming magagawa dahil sa masyado pang malayo ang lugar na aming pupuntahan. Sa pagpapatuloy naman ng aming paglilim sa malaking puno ng balete, panay na ang aming pag-uusap ukol sa mga gagawin namin kapag narating na namin ang bayan. Dito na lang namin halos ibinuhos ang lahat ng aming atensyon, nang sa gayoy hindi namin gaanong mamalayan ang kasalukuyang nangyayari sa paligid. Subalit lingid sa aming kaalaman na dahil sa aming pagpapabaya, hinayaan naming makalapit ng husto ang nilalang na matagal na naming hindi nakikita. Nagulat na lamang ako noon, pinuno, nang biglang sakmalin nito ang tiyuhin ko at daragin patungo sa kakahuyan. Sinubukan pa namin yung iligtas, subalit sa sobrang bilis nito at sa tindi ng ulan, hindi na namin ito naabutan. Nang mapagtanto ito ng aking ama, agad ako nitong inawat. Nakita kasi nito na gustong-gusto ko pa yung habulin, kaya naman hindi na ito nagdalawang isip na daragin ako papalayo. Pagbalik namin sa kinaroroonan ng mga kalabaw,
Agad na ibinaba ng ama ko ang mga dala naming kopra, sabay wika sa akin ng, Custodio, umangkas ka na sa likod ko. Bilisan mo, uuwi na tayo. Dala ng pagkataranta, agad naman akong sumunod. Ora mismo umalis kami sa lugar nang hindi na naiisip pa ang tungkol sa kalagayan ng tiyuhin ko. Hindi pa man kami nakakalayo, nakarinig ako ng malakas na atungal ng nilalang. Sa tono nito, parang matindi ang galit nito sa amin, animoy meron kami roong nagawang kasalanan. Ngunit sa kabila ng lahat ng yon, pinilit pa rin naming umusad papalayo. Peligroso man ang daan, hindi na namin ito ininda, gawa ng naniniwala kami, mamamatay kami kung pipiliin naming huminto ng kahit 1 minuto sa kakahoy ang aming tinatahak. Mabuti na lang talaga dahil sa aming kasanayan sa lugar na yon, hindi kami napigilan ng kahit na anong unos. Pagdating naman namin sa nayon, agad naming inilahad sa aming mga kakilala ang tungkol sa mga nangyari. May iba noong hindi pa naniniwala, pero nang matingnan kami ng mga matatanda, ang mga ito na ang nagkumpirma na nagsasabi kami ng totoo. Maliban sa katotohanan yon, inilahad din ng mga ito ang tungkol sa mga nakita nitong marka sa aming katawan. Sinubukan din nila itong alisin, pero naging bigo ang mga ito dahil ang mga markang yon ay sadyang kakaiba at masyado nang nakakapit sa aming mga katawan. Tomas, ipagdasal na lang natin na sana hindi kagaya ng aming mga iniisip ang tungkol sa markang ito. Sige na, magpahinga na muna kayo. Huwag na rin muna kayong aalis sa mga susunod pang araw. Kami na lang ang maghahanap sa kadugo ninyong nawawala. At kagaya ng palagi kong sinasabi, huwag na kayong umasa pang buhay pa ito na aming matatagpuan. Ngayon pa lang, magluksa na kayo sa pagkawala niya. Wala kayong dapat nasisihin kundi ang mga sarili ninyo sapagkat hindi kayo nakinig sa mga payo. Akala nyo lalagpasan lang kayo ng nilalang na yon. Pero sa mga ganitong panahon kasi, wala itong pinipili, lalo pat matagal na itong hindi nakakakain. At sa mga susunod na linggo, asahan ninyong marami pa itong mabibiktima. Wika ng matanda sa kanilang mag-ama. Matapos naman namin itong marinig, hindi na kami umimik. Alam namin na lahat ng sinasabi ng mga matatanda ay pawang katotohanan lamang. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nanlulumo kaming nagpasalamat dito kasabay ng tahimik naming pag-alis. Masakit man para sa amin na pakinggan ang bawat salaysay nito, alam ko na kailangan namin itong tanggapin alang-alang sa kapanatagan ng kaluluwa ng aming tiyuhin. Pagdating namin ng bahay, nanghihina kaming nagpalit ng damit. Yung tatay ko noon, tulalang-tulala na parabang nag-iisip ng malalim kung papaano ipapaliwanag sa pamilya ng tiyuhin ko ang tungkol sa mga nangyari. Kinahapunan, dumating ang tiyahin ko at mga anak nito na umiiyak. Nasa labas pa lang, rinig na namin ang hagulgol nito, kaya naman pagpasok nito, hindi na ako humarap. Nagkulong ako noon sa kwarto, di dahil sa nahihiya ako o kung ano, bagkus ay dahil sa naaawa ako. Alam ko kasi na kung ako ang nasa sitwasyon nito, ganun din ang aking gagawin, o baka mas malala pa rito. Dumaan ang mga araw, nagpatuloy ang paghahanap. At habang tumatagal, ang aming takot sa usog-usog, dahan-dahan na ring nawawala. Ang buong akala ko kasi, hindi ko na ito makikita pa, pero lingid sa aking kaalaman na ilang araw na rin pala kami nitong minamanmanan. Pagsapit ng araw ng Biyernes, dito na natagpuan ang bangkay ng tiyuhin ko. Nakasabit ito sa dahon ng nyog, kung kaya't medyo natagalan ang paghahanap. Kung hindi pa nga ito nangamoy, paniguradong hindi nila ito makikita.
Ayon sa mga saksi, marami ng uod ang katawan nito ng kanila itong natagpuan. Kahit sanay sila sa ganoong sitwasyon, aminado sila na nahihirapan talaga sila sa pagkuha ng bangkay. Isipin ninyo, kailangan pa nila itong akyatin para lamang mahulog ito sa lupa. Di rin nila pwedeng putulin ng puno, lalo pat maraming kahoy ang maapektuhan sa paligid nito. Bagay na naging daan para mano-mano nila itong akyatin. Ang kaso lang, pag uwi ng bangkay, hindi na namin ito tiningnan. Agaran namin itong inilibing upang maiwasan ang anumang uri ng sakit na pwedeng kumapit sa mga kabataan. Matapos nun, dito na kami nakaramdam ng kapayapaan. Nakakalungkot ang ganoong pangyayari, ngunit kailangan namin itong tanggapin. Kinagabihan noong mismong araw, bumisita sa amin ang aming mga kadugo para makipag-usap. Lahat walang ibang gustong malaman kundi ang tungkol sa nangyari noong patungo kami ng bayan. Siyempre bilang respeto sa mga ito, kinausap namin ito ng mahinahon at may buong katapatan. Wala kaming itinago dahil alam namin na sa ganoong bagay na lamang kami makakatulong. Ngunit nung lumalim na ang gabi, may napansin kaming kakaiba sa nayon. Ilang metro ang layo mula sa bahay, may napansin akong nakatayo sa isang madilim na bahagi ng kakahuyan. Hindi ko alam kung sino ito, pero yung ginagawa nito, literal na tumititig lang sa bahay namin. Dala ng kuryosidad, tinanong ko ito sa tatay ko, pero pagbalik ko ng tingin dito, hindi niya na yon nakita pa. Lumipas ang gabing yon, nag-iwan ito ng matinding katanungan sa aking isip. At paunti-unti, ang takot na minsan nang nawala, unti-unti na namang bumabalik. Kinabukasan, pumunta ako sa bahay ng matandang nakausap namin noon para ilahad ang tungkol sa mga nakita namin. Alam ko maraming tao sa nayon ang hindi dito maniniwala, pero nasisiguro ko na papabor sa mga sasabihin ko ang matanda. Pagdating ko sa bahay nito, nadatnan ko yung gumagawa ng dingding na mula sa maliliit na peraso ng kawayan. Maingat niya itong hinahabi, kaya naman di ko ito kinausap hanggat nasa malayo pa ako. Paglapit ko sa kinaroroonan ng matanda, agad kong inilahad ang aking pakay at dito ko na nga naagaw ang kanyang atensyon. Sa hindi malamang dahilan, bigla na lamang itong tumigil sa paghahabi, sabay anyaya sa akin na pumasok sa loob ng kanyang tahanan. Pagsarado nito ng pinto, uminom muna ito ng tubig bago magsalita. Siyempre dahil sa wala naman akong kaalam-alam, hinayaan ko muna itong maglahad ng mga sarili nitong kuro-kuro. Ang buong akala ko kasi, wala yung kaugnayan sa nilalang na umatake sa amin, pero nagkamali ako. Unang wika pa lang kasi ng matanda pinuno. Kinumpirma nito na yung nakita ko, yun nga yung pumaslang sa tsuhin ko. Dagdag pa nito na, may iba itong rason kung bakit dumayo ito sa aming lugar. At anuman yun, kailangan naming mag-ingat kung ayaw naming mapahamak. Matapos ko itong marinig, di ko maiwasang maalarma. At sa kagustuhan kong malabanan ito, tinanong ko ang matanda tungkol sa kahinaan ng nilalang. Ngunit nang marinig nito ang aking sinabi, ngumisi lang yun sa aking harapan, sabay wika ng, wala itong kahinaan. At ang tanging magagawa mo para makatakas sa kanya ay ang tumakbo ng tumakbo. Mamamatay tayong lahat dito. Kaya kung ako sa'yo, kustodyo, ilayo mo na rito ang mga mahal mo sa buhay. Dagdag pa nito na, kagaya niya meron din itong marka sa katawan. Ganon din ang mga kadugo nito at ang maraming tao sa kanilang lugar. Marahil kaya nangyayari ang bagay na yon ay dahil sa nagkaroon sila ng ugnayan sa usog-usog. Naniniwala rin ito na lahat ng may mga marka ay pupuntahan ng nilalang para kainin. Ito marahil ang ginagamit nitong estilo
upang masigurong hindi na ito matatakasan pa ng kanyang mga biktima. Pagkarinig ko dito, mas lalo akong napuno ng pag-aalala at sa puntong yun halos hindi ko na mawari kung ano ang aking gagawin. Napagtanto ko kasi na kahit saan kami pumunta hanggat nananatili ang marka sa aking katawan, hindi rin kami makakatakas at tuluyang makakapamuhay ng payapa. Naisip ko rin na ang tanging paraan para makalaya sa ganoong sitwasyon ay ang makipaglaban sa nilalang na yon. Pagsapit ng gabi noong mismong araw, naihanda na namin ang lahat ng kailangan. Wala mang ideya kung e-epekto ito. Alang-alang sa aming kapanatagan, patuloy kaming nagbabakasakali. Sa isip-isip naming mag-ama, mas mainam na meron kaming mga pangontra kaysa wala. Halos ilang oras din kaming matyagang naghintay hanggang sa unti-unti na naming narinig ang huni ng nilalang, ilang metro ang layo sa aming tahanan. Hindi nagtagal, nagsimula na ring maalarma ang aming mga kapitbahay dahil sa lakas nito. May iilan na rin noong nagsilabasan, ngunit nang makita ito ng tatay ko, agad yung nagbukas ng bintana habang sinisigawa ng mga ito na bumalik sa loob ng bahay nila. Ang problema lang hindi ito naniwala sa amin at imbis na makinig, nagpatuloy lang ito sa pagmamasid hanggang sa dito ko na naramdaman ang presensya ng mga nilalang na umaaligid. Alam ko na hindi lang nag-iisang dumating, kaya naman hinanap ko ang mga ito. At sa paulit-ulit kong paglingon, wala akong nasilayan. Alam kong nasa malapit lang ang mga nilalang, ngunit hindi ko alam kung saan ito magsisimulang umatake. Makalipas pa ang ilang minuto, sa pagpapatuloy ng aming pagmamasid, dito ko nasilayan ang isang usog-usog na gumagapang sa gilid ng daan. Malapit na ito sa kabahayan, kaya naman sa sobrang pagkagulat ko, agad ko itong itinuro sa tatay ko. Ngunit dala rin ng aming mga takot, hindi kami agarang nakasigaw. Bagay na naging daan para madarag nito ang dalawa naming kababaryo patungo sa karimlan ng kakahuyan. At habang papalayo ang mga ito, paulit-ulit kong naririnig ang kanilang mga sigaw hanggang sa tuluyan na rin yung tumahimik. Nang mapansin naman ng iba ang mga nangyayari, dito na ito nagsimulang magkagulo. Bawat isa gustong pumasok sa mga bahay para magtago, pero dahil sa sobrang pagmamadali, napilitan na lamang ang mga itong tumakbo papalayo. Bago pa man kasi sila magsiksikan sa iisang tahanan, nakita nila ang tatlong nilalang na naglalakad papalapit. Pagsilay ng mga ito sa bahay na gusto nilang pasukin, buong lakas ito doong sumugod hanggang sa nakapasok na ito doon ng walang kahirap-hirap. At dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't nagkagulo palalo ang mga taong nakakita sa mga ito. Gusto namin yung tulungan, pinuno. Ang kaso lang maging kami man, walang sapat na tapang para lumabas ng bahay. Yung katawan ko, ilang minuto nang nanginginig, habang ang paa ko naman, halos hindi ko na maramdaman. Pakiramdam ko nga noon, lumpo at baldado ang buo kong katawan dahil sa sobrang takot. At kung dati tinatawanan ko lang ang mga kwentong may kaugnayan dito, sa pangyayaring yun ko napagtanto na hindi pala ito biro. Madali itong gawing katatawanan. Pero kapag ikaw na mismong malagay sa ganoong sitwasyon, nasisiguro ko sa iyong hindi yun nakakatawa. Ilang minuto pa ang lumipas, nagpatuloy ang kaguluhan sa nayon. Marami na sa aming pamilya ang nagpumilit lumikas sa kakahuyan sa paniniwalang yon ang magbibigay sa kanila ng kaligtasan. Ngunit kagaya ng nangyari sa mga nauna, nahulog lang din ang mga ito sa patibong ng mga nilalang. Sa dami naming nakatira sa nayon, pinuno, hindi halos umabot sa 10 pamilya ang nakaligtas. Marahil mahirap itong paniwalaan sa parte ninyo, pero yun talaga ang totoo. At sa pagpapatuloy ng ganoong sitwasyon, dito na namin aksidenteng naagaw ang atensyon ng 2 nilalang. Nangyari ito nung may napadaang kapitbahay namin sa aming pamamahay.
At sa kagustuhan ng aking ama na mailigtas ito, tinawag niya yon ng hindi nag-iisip. Ang kaso lang, hindi ito ang nakarinig, kundi yung dalawang nilalang na umaaligid malapit sa aming tahanan. Nang mapansin kong nakuha na namin ang atensyon ng mga ito, agad kong inabisuhan ng tatay ko na magtago. Subalit pagyuko na pagyuko nito, dito na nagsimulang kumalampag ang dingding ng bahay. Paikot-ikot ang mga nilalang sa lugar, animoy naghahanap ito ng mapapasukan. Maya-maya pa, napansin naming umakyat na ito sa bubungan ng bahay, kaya naman dali-dali ko nang tinawag ang mga kapatid ko na kasalukuyan noong nagtatago. Di nagtagal, napatahimik kaming lahat matapos naming marinig ang paglangit-ngit ng pinto. Ilang metro lang ang layo nito sa silid kung saan kami nagtatago, kaya naman kahit punong-puno na ako ng takot, hindi ako nagdalawang isip na lumabas para tingnan ng nilalang na uusli mula sa pintuan. Pagbaling ko noon ang tingin sa aking ama, nakita ko ang isang matapang na padre de pamilya na nakahandang ipaglaban ng mga mahal nito sa buhay. Bagaman alam ko na wala itong alam pagdating sa lihim na aral, nanatili ito sa sala, bit-bit ang mahaba nitong lagaraw. Inaasahan ko na ring nakakaramdam ito ng matinding takot, ngunit alang-alang sa amin, naging matatag at matapang ito. Ika nga ng tatay ko noong nabubuhay pa siya, bawat tapang ng tao ay merong panahon at pagkakataon, kaya hindi sa lahat ng oras kailangan mong ipakita na mas matapang ka. Minsan kapag alam mong hindi ka naman naaragabyado ng husto, mas mainam na tumalikod at lumayo sa gulo. Matapos kong masilayan ang ganoong sitwasyon ng aking ama, nagkaroon ako ng tapang sa aking dibdib. Alam ko na ang pagtulong dito ang pinakamagandang naging desisyon ko sa buhay, kaya naman hindi na ako nagdalawang isip. Pagbaling ko ng tingin sa aming kusina, dali-dali ako rong tumakbo habang nakikipaglaban ang aking ama. Alam ko na madali kami nitong matatalo, kaya naman gumamit ako ng utak sa aking paghaharap dito. Pagkakuha ko ng sundang, dali-dali kong binitbit ang pinapakuluan namin noong tubig para isaboy sa nilalang. Kaya naman pagbalik ko sa kinaroroonan ng aking ama, hindi ako nagdalawang isip na abisuhan ito sa aking plano habang inihahanda ko ang kumukulong tubig. Nang marinig naman ito ang aking sigaw, agad yung umilag, sabay saboy ko naman sa nilalang ng aking hawak. Pagtama naman ng tubig sa katawan nito, bigla naman yung umatungal habang pilit pa rin pinipigilan ang lagaraw ng aking ama. Matapos ko naman yung masilayan, dito ko na ito inatake hanggang sa lumapat na sa likod nito ang talim ng hawak kong sundang. Akala ko noon na puruhan ko na ang nilalang na yon, pero nagkamali ako. Bago ko pa man kasi mahugot ang sundang pinuno, nakita ko ang mabilis na paghilom ng sugat nito. At imbis na manghina ito, para bang mas lalo pa itong lumakas. Mas lalo ring tumindi ang galit ng nilalang na yon. Kaya naman hindi na ito nagdalawang isip na ilabas ang mahaba nitong dila. Agaran din itong dinuraan ng aking ama ng isang nakakalasong likido. Hindi ko alam kung ano yon, pero matindi ang naging epekto nito sa katawan ng tatay ko. Ora mismo kasi itong nanghina, tapos nang hindi na nito nakayanan ng epekto ng lason, dito na ito nagsimulang mapaluhod habang binibitawan ang hawak-hawak nitong armas. Nang masipat ko naman ang kalagayan nito, agad ko itong sinubukang tulungan, pero bago ko pa man ito magawa, pumasok sa aming bahay ang isa pa nitong kasama. Dali-dali nitong sinunggaba ng aking ama, at sa isang iglap, walang kahirap-hirap nila itong napugutan ng ulo. Pagbulagta ng katawan nito sa sahig, dito na ako nagdesisyong kumaripas ng takbo papalayo. Alam ko na wala akong laban sa mga nilalang na yon, kaya imbis na ipahama ko pa ang aking sarili, iniligtas ko na ito. Pagbalik ko sa silid kung saan naroon ang aking mga kapatid, gamit ang hawak kong sundang, agaran kong binutasan ng dingding.
Doon na kami dumaan hanggang sa makalayo na kami sa nayon. Mabuti na lang talaga, walang nakaharang na nilalang sa aming dinaraanan, kaya naman naging madali ang pagtakas. Akala ko dito na magtatapos ang lahat, pero nagkamali na naman ako. Sa loob ng halos 1 linggong palaboy-laboy namin sa gubat, dito ko naramdaman ang kawalan ng pag-asa na makaligtas pa. Yung mga kapatid ko paunti-unti, nang hihina na at nawawalan na ng gana sa buhay. Napakahirap para sa akin na makitang ganun sila, ngunit kailangan kong magpakatatag upang makarating kami sa ligtas na lugar. Ang problema lang, bawat gabing lumilipas, paulit-ulit kaming ginagambala ng mga nilalang. Noong una kaya ko pa silang protektahan, pero dumating na sa puntong maging ako man, nakaramdam na ng matinding panghihina hanggang sa mabiktima na ng mga ito ang kapatid ko. 3 gabi lang ang kinakailangan ng mga usog-usog para malipol ang mga ito. Napakasakit para sa akin na iwan sila sa mga lugar na aming pinagtataguan, pero wala akong magagawa. Pagkaraan ng 1 linggo, nagawa naming makaligtas ng aking ina. Napadpad kami noon sa isang maliit na baryo kung saan may matandang kumupkup sa amin. Ito rin ang naging rason kung bakit tuluyan naming natakasan ang mga nilalang na yon. Ayon sa misteryosong matanda, ang mga usog-usog ay merong kahinaan. Bagaman mga perpekto silang nilalang, hindi sila mga nilalang na walang kamatayan. At sa pamamagitan ng tamang kaalaman, may iwasan ng mga biktima na mapahamak mula sa kanilang mga kamay. Dagdag pa ng matanda na, bungo ng kambing na pinausukan ang pangunahing kahinaan ng mga ito. Kapag umuusok ang bungo, walang pagkakataon ng mga nilalang na makalapit. Nang malaman ko ang tungkol dito, araw at gabi na akong nagpapausok hanggang sa makalimutan ko ang mapapait naming karanasan. Nakakapanghinayang man dahil hindi na namin nakakasama ang aking mga kapatid. Labis-labis pa rin ang aking pasasalamat, gawa ng kahit papaano nakaligtas kaming mag-ina. Mula sa pagsalakay, nakilalang kilala sa aming lugar bilang mga usog-usog, ang pinakakinatatakutang lahi sa buong Leyte.